Naalala mo ba nung mga bata tayo? Minsan naglalaro tayo sa palasyo. Nabunot mo yung espada na nakabaon sa pato. Si Inang tagapagligtas. Kung akala ninyo matatalo ninyo ako, nagkakamali kayo dahil hindi ako papayag! Duwende ka man na tao, subukan mo lang kunin tong espadang to. At yan na ang huling gagawin mo sa buhay mo. Samahan niyo na muna ako. Hanapin natin ang duwendeng magpapagamot sa tatay ko. Kaya po si Lelang Gorya? Bago ko may bigay ang gamot na kakailanganin ninyo, meron akong kailangan na makuha ninyong tatlong bagay. Ang tapayan ni Sian at tubig mula sa lawa ng yawa at bunga mula sa puno ng Adaneba. Isang nilalang lang ang kayang pagalingin ng gamot na magagawa ko para sa iyo. Ikaw ang magdidesisyon. Manalig kayo sa anak ko, Haring Galixlo. Nakakasiguro ako sa pagbalik niya. Kasama na niya si Ina. Sana nga, kaibigan. Sana nga. Kailangan ni Reyna Abiana ng gamot. Kailangan din ni Tay. Ayokong mamili, Elvin. Hayaan mo nga ako muna ang magdesisyon. Elvin. Kunin muna natin ang mga kailangan ni Lelang Gorya. Tsaka muna pag-iisipin ang desisyon mo. Ang pagalingin si Reyna Abiana o ang tatay mo? Nay, I just got your text. Bakit? Kasi kailangan dito pa tayo mag-usap eh. Lucille. Alam ko ang ginawa mo kay Ina. Pinatay mo ang sarili mong kapatid, Lucille. Pinatay mo si Ina. Nay, ikaw ang pumatay kay Ina. Hindi kita anak. Lumalas ka sa harapan ko! Di, Nay, hindi po totoo yung sinasabi ni Tay. Hindi totoo yun! Nay, hindi po! Hindi na po totoo! Hindi totoo! Dapat malaman ni Nay ko anong nangyari kay Ina. Hindi na dapat magising pa si Itay. Hindi na dapat siya gumaling. Ang tapayan ni Sian! Akala ko pa naman, ang hirap-hirap hanapin. Dali-dali lang pala. Tingnan mo, Ino. Ang daming ginto sa loob. Ganda nga. Teka. Kung yan ang tapayan, asa na si Sian? Ano, Sir Miguel? Bukas na? Hindi ba isang linggo yung sinabi niyong deadline? O sige, Sir Miguel. Ganito na lang. Susubukan ko, ha? Ano sabi? Hindi ko na yata kaya, tol. Eh, wala pa sa kalahati na kukuha nating supplier. Tapos, ang sabi sa akin, bukas na daw yung deadline. Parang milagro yata yung hinihingi nila sa akin. Alam mo, hindi imposible yon. Isipin mo na lang kung para kanino itong ginagawa mo. Para kay Chloe. Kanino pa? Siyempre, para kay Fina. Tama. Alam mo, kung susuko ka ngayon, eh, hindi mo na magagawa yung plano mo na dumikit kay Lucille para malaman mo yung tunay na nangyari kay Fina. Di ba? Buti pa gawin na natin to. Sige. Tignan mo yan, oh. Kailangan makapag-ipon na tayo ng mga supplier natin, pare. Ito, nakontak mo na ba to? Sian? Akin to! Akin! Hindi niyo siya makukuha! Sian, kailangan ko yan para sa tatay ko. Hindi! Hindi pwede! Hindi ito bigay, Sian! Akin to! Akin! Huwag niyo siyang sasaktan. Ikaw ba, mag-isa lang siya. Kaya namin tutukin. Wala siyang ginawa sa atin. Eh, tinula ko yung kanina. Dahil akala niya kukunin mo yung tapayan sa kanya. Anong plano mo? Anong gagawin natin? Sian. Bakit sa kanya? Bakit sa kanya? Sian, bakit ayaw mong bitawan yung tapayan? Hindi mo dito. Takot. Sian. Tapayan. Liwanag. Sian, paano kung bibigyan kita ng isang bagay na magbibigay ng liwanag sa'yo ng matagal? Kapalit ng tapayan, ibibigay mo ba sa amin yan? Asan liwanag? Takot, Sian. Ayaw wala tapayan. Erin, akin na yung kwintas. Akin na yung kwintas na binigay ni Lelang sa'yo. Hana! Sian? Pwede ba ito kapalit ng tapayan? Liwanag. Ganda-ganda. Sa'yo na ito. Kunin mo na. Sian, gusto liwanag. Kunin mo na. Sa'yo na yan. Tapayan. Nawala naman yung kwintas. Eh, paano pa tayo makakapunta doon sa lawa ng yawa at sa puno ng Adaneba? Kakailanganin ninyo ang isa upang makuha ang isa. Naalala niyo ba yung sinabi ni Lelang Gorya? Para makuha ang isa, kailangan ng isa. Kahit anong mangyari, hindi dapat magising si Itay. Walang dapat makaalam na ako ang pumatay kay Ina. Lawa ng yawa. Tignan mo, Elvin. May fish ta din sila. Oo. Oh, ito na yata yung sinasabi ni Lelang Gorya na lawa. Mag-iingat ka, Ina. Hindi mo alam kung anong klase nila lang yan. Good evening po, ma'am. Mag-a-administer lang po ako ng gamot. Ay, ma'am, nakalimutan ko po pala yung chart sa nurse station. May hot water ba kayo doon? Opo, meron po kami sa nurse station. Pasensya na ho, ha? Kayong dalawa lang kasi ni Lola ang nakakaalam, di ba? Pero ano yung totoong nangyari kay Ina? Siyempre, hindi dapat malaman ni Ina yun. Total, mahal na mahal mo naman si Ina, di ba? Pwes, magsama kayo sa impyerno. Mabaitin siya, oh. Parang siya si Fishda. Mabait naman pala, eh. Buti naman. At Kanina pa ako, uhaw na uhaw. Ah! Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Hello, sabi ko naman sa'yo, mamaya na lang tayo mag-usap eh. Nakakainis ka naman. Eh, may duty pa kaya ako. Eh, naku, mamaya mo na ako sunduin. Ano ba yan? Diyos ko na. Sir! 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 Doc! Doc! Ina! Elvie, tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Ano ba ginawa mo? Sinubukan ko lang naman uminom eh. Magkasingan mo. Ina, mag-iingat ka! Teka lang, masusubukan lang ako. Aatakihin niya kung sino man ang gagalaw sa tubig. Eh, paano na tayo makakuha ng tubig niya sa lawa? Yung pasyente po sa room 101, Doc! Doc! Sir. Doc! Ano nangyari? Mrs. Lumabas muna kayo. Asawa ko yan! Oo, Mrs. Bawal po kayo dito. Sige na po. Mrs. Doon muna kayo sa labas. Kami na bahala dito. Clear. Naalala mo ba yung sinabi ni Lelang Gorya? Yung isa! Para makakuha ng isa! Hindi, bago pa yun! Hindi. Lahat ng bagay sa mundo, may kapalit. Para makuha natin ang tapayan kay Sian, kailangan natin ibigay ang kwintas na binigay ni Lelang Gorya. Mas binibigyan din natin ang tapayan para makukuha tayo ng tubig. Ang tapayan lang ang kailangan natin, di ba? Hindi ang laman nito. Akin na. Dali, Elvie! Please, ang tundukin. Ayun na. Tulungan mo ko, Elvie. Tulong! Tulong, Elvie! Alam ko ngayon kung bakit si Ina ang tagapagligtas. May sinasabi ka, Elvin? Wala. Naisip ko lang. Ngayon, nakuha natin ng tapayan na tubig. Ngayon, paano mahahanap ang puno ng Adaneba? Kailangan ng isa para makuha ang isa. Isa na lang! Isa na lang, makukumpleto na natin ang pinapahanap ni Lelang Gorya para magawa yung gamot. Isa na lang bago kailangan ko magdesisyon kung kanino ko bibigay ang gamot. Kay Itay o kay Reyna Abiana. Hindi pa po masabi ang extent ng damage sa kanya after what happened. We have to wait for the test results. All we have to do now is to wait. Excuse me, Mrs. Salamat ho. Garto. Natatakot ako. Hindi ko pa kayang mawala ka sa buhay ko. Tama na muna yan, Ina. mula nang umalis tayo kay Lelang Gorya, alam mo, hindi ka pa nagpapahinga eh. Ay, salamat! Makakapagpahinga na ako! Makakatulog na ako! Woo! Ang sarap-sarap ng tulog niya. Ka na rin. Edwin, dalawang magulang ko ang kailangan kong iligtas. At kailangan ko pang mamili sa kanilang dalawa kung sino ang ililigtas ko. Kung ikaw nasa sitwasyon ko, ano magiging desisyon mo? Mahal na Reyna, mas malaki po dapat ang aking parte sa napagbentahan ng diamante dahil ako ang nakakita dito. Sa akin dapat na mas malaking parte. Ikaw nga ang nakakita pero ako naman ang nag-ayos ang paganda dito. Kundi dahil sa ginawa ko na yun, hindi natin mabebenta ng mas mahal ang diamante. At kung hindi ko nakita, hindi ito yung mabebenta. Teka. Alam ninyo, pareho kayong may punto. Kaya dapat patasan hatian. Yan ang aking desisyon. Huwag na kayo mag-away, ha? Kawal? O, paghatian ninyo. Ang galing-galing niya naman po! Sus, ito naman talagang anak ko. Napakagaling maglambing. Ika nga dito. Pwede ba akong makahingi ng halik at yakap galing sa aking anak? Pwede po! Bakit mo naman naitanong, anak? Kasi po, si Ate Lucille, normal. Ako po, hindi. Halika nga muna rito, anak. Anak, magkaiba man kayo ng Ate Lucille mo. Pareho kayong mahal. Pareho kayong anak eh. Walang mas matimbang sa inyo sa puso ko. Sino po ang mas gusto nyo? Si Ate Lucille o ako? Kung akong papipiliin? Aba, hindi ako makakapili, anak. Dahil hindi ko kayang mawala ang isa sa inyo. Mahal na mahal ko kayo ng Ate Lucille. Edwin, bantukin. Pero hindi ko na yata kaya magdesisyon. Hindi ko alam kung sino pipiliin ko. Kung si Itay o si Reyna Abiana. Eh, hindi ka naman tutuklawin yan ni Mrs. Pulistico eh. Estong, pakiusapan mo na lang, sabihin mo, dito lang kami sa opisina mag-usap tungkol doon sa presyo nila sa sinulid. Hindi ako pwede umalis dito. Sige na, may kailangan pa akong gawin, ha? Sige na. Mrs. Reyes, pasensya na ho kayo kung pinaghintay ko kayo. Kung ganyan namang kaganda ang nakikita ko at nakakausap ko, handa akong maghintay kahit gaano katagal. So paano po pag-usapan ho natin yung magiging supply ninyo ng lini sa aming kumpanya? Nindon tumawag si Mama Lucille. Kailangan ka daw niya sa bahay niya ngayon na. Sabihin mo, ikausap ako. Emergency daw. Emergency? Paano ba ito? Mrs. Reyes, okay lang ho ba kung si Abby ho muna ang haharap sa inyo? May kailangan lang akong gawin saglit lang. Basta ba babalikan mo ako? Oh, sige po. Wala akong problema. Abi, ikaw na munang bahala kay Mrs. Reyes, ha? Okay. Ma'am, salamat po. Babalik po ako. iniisip mo, hindi ka pa makakapag-desisyon sa pagitan ng itay mo at si Reyna Abiana. Pero malapit na natin makuha ang gamot para gumaling sila. Ngayon ka pa masusuko. Tao po! Tao po! Hoy! Nakaka-insulto ka ba? Lumabak na kita. Pasensya ka na, hindi lang kita napansin. Yun nga pala, ama muna, San. Gusto raw ako makausap. Andoon sa kanyang kwarto. Pero ang gusto niya, ikaw ang pumunta sa kanya. Huh? Hoy! Ano pang ginagawa mo? Go! Go! Chas! Iring. Tabi-tabi po. Hoy! Nakaka-insulto ka talaga, ha? Kapag nakuha ko na ang bunga ng Adaneba, at nakumpleto ko ng lahat ng hinihiling ni Lelang Gorya, at nagawa na niya ang gamot, anong gagawin ko? Pupunta ba ako kay Itay? O sasama ako sa inyo kay Reyna Abiana? Kilala kita, Ina. Buo ang loob mo. Nung nasa kaharian ka pa, basta gusto mong gawin, walang makakapigil. Wala. Magkakaroon ng solusyon. Ang problema mo, alam mo yun, maniwala ka sa akin. Kung kailangan mo pumili, alam na alam ko tama ang desisyon mo. Tama ka. Hindi dapat ako sumuko. Kapalaran ko na rin na nagdala sa akin dito para mahanap ang gamot na yun. Para mapagaling si Itay at si Reyna Abiana. Hindi maaaring isa lang ang mapagaling sa kanilang dalawa. At gagawin kong lahat para pareho ko silang maligtas. Lucille? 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 Mrs. Lumabas na po ang mga resulta ng mga test results namin sa asawa ninyo. Matindi po ang naging pinsala ng pagkakahulog niya at nagkaroon po ito ng komplikasyon. He's in a coma right now. Magigising pa po ba, mister ko? Mrs., let's just prepare for the worst. Excuse me, I'll do my best. Niya ang huling sangka para mapagalingin si Abiana ang kanyang ama. Hindi ako papayag na bumalik si Abiana sa kaharian. Ang sabi ng doktor, malabo na daw na magising siya. Kaya nga, pinatawag ko kayo. Lyndon, ikaw muna magpapatakbo ng kumpanya. Alika, tignan mo naman ang sitwasyon ni Reyna Abiana. Maayos ang kalagayan ni Reyna Abiana. At masaya sila sa kaharian. Nagsinungaling sa akin si Elvin. Ako ang pamilya ng pasyente. Tanggalin na natin ang life support.